Ano kaya to? Hulaan nyo guys. So guys, last time na-discover namin kung gano'n na kami kataba. Kaya ito, magbabalik into fitness kami. So, first step namin is, this is it guys. Meron kaming na-discover na new watch. Mag-unboxing tayo guys. Tara! So, ito na po guys yung pinadala ng package ng UPS. Papakita ko sa inyo kung ano yung nasa loob. Tan-tararan! Paano ba ito siya i-open? Maybe here. Sobrang sealed niya guys. Parang ayaw ipabukas. Careful lang po sa paggamit ng knife. Yan. Sirayan mo yan. Hindi pwede para makita mo yung message. Sirain na natin siya. Here na. Oh my God. Ito na ang aming pinakihintay na watch. Ano pa yung nasa loob? Ay, wala na. Pinagpatungan lang po niya para hindi po siya yung moving sa loob. Ito na po siya guys. FitBit Ionic. So, this is it guys. Oh, packaging pa lang panalo ka na. Oh. Oink. Oink. Ito na yung pinakihintay namin na watch. Ayan siya. Ang ganda niya. This is FitBit Ionic. Excited na ako mag-open. So, ang laman ng box ay Tiyanan. Wow! Gray. Color gray siya, babe. Ang cute. Oh. Andiyan yung gado. Ito yung Ionic watch. FitBit Ionic watch. So, ayan po siya, guys. So, marami po siyang features. Ibaba mo. Rin po yung mga laman ng box. Ano to? Siguro ano lang siya. Description. Paano siya gamitin. Yan. So, kailangan po natin yung basahin. Ito yung parang ano niya. Manual. Manual. Ayan po. Kung paano siya gamitin. Yan. This one. Oh, meron pa siyang extra lace. Ang galing. Ito, oh. May extra lace pa siya. Strap dito. Strap. Strap. Extra strap. O, di ba? Tsaka ang ganda ng kulay niya. Kulay gray. What's this? I think it's cord. Open natin. Cord nga. Ayan o. Pang charge. Tchanan! So, kompleto po siya guys. Walang missing.
namin. Tsaka marami po kasi siyang features. Ayan po. Pero, pwede po siyang makareceive ng mga messages and calls galing sa cellphone. Kasi iko-connect lang po ito sa cellphone. Ayan. Pwede rin po makuha yung heart rate ninyo. Pwede rin po tayo makinig ng music. Siyempre, yung galing din po sa cellphone, yung mga na-download po natin ng music. Ayan. So, tapos, tsaka kung ilang steps din po yung nagagawa nyo or nawawalk nyo everyday. Ayan. So, box pa lang guys, oh. Napaka ganda na ng quality. Tara, buksan natin. So, hilain lang po natin siya palabas. Ayan. Tabi na natin tong box na to. Charan! This is the watch. So, ayan. Open na. Kunin natin. Nakonect ko na to guys sa aking smartphone, sa cellphone ko kasi magte-take ka po talaga ng mga ilang oras bago po siya mag-connect. So, kinonect ko na po siya agad para ipakita ko sa inyo yung mga features niya. Ayan. Kulay gray po siya, guys. Ang cute niya. Nagustuhan ko rin yung color niya kasi hindi siya madumihin. Tsaka, waterproof to, guys. Kahit na mabasa siya, it's okay. Okay lang po siya. Hindi po siya masisira. Ayan. Pwede mo rin, guys, palitan yung strap nito. Kasi may extra strap to sa loob. Papakita ko sa inyo mamaya. Ayan. Extra strap to guys. So, ayan, wait lang. Pakita natin. So, ito po. Here. Ito po ay manual po ng ating watch. So, ito. Ito, pinapakita dito yung mga iba't ibang activities na pwede mong gamitin si FitBit Ionic Watch. Tabi lang natin to. Manual din po. Description, features, ayan, paano po siya gamitin. Tabi na natin. Ito po yung charger niya. Ito po yung extra strap niya guys, yung sinasabi ko kanina. So, pwede mong palitan kapag medyo madumi na yung itong strap, pwede mo nang palitan. Tapos, ang kagandahan dito guys, may size kasi to. Ito, large size siya. Ito, nilagay ko small size kasi trip kong mag-small size ngayon yung medyo maliit. Tapos guys, pag mag-charge ka, make sure mo lang na nakalapat po talaga siya na maayos kasi ang charging po nito guys is magnetic po. So, ayan. So, yun po yung ang disadvantage lang nito guys kapag hindi mo siya na-charge ng maayos, may tendency po talagang mahila or matanggal po siya. Kasi madali po siyang natatanggal. Kaya make sure nyo lang po na naka-charge po siya ng maayos para mag-charge po siya at gumagana. Baka kasi may pag-charge mo, hindi naman pala nag-charge. So, make sure lang na naka-charge ha. So, ito po USB port po. Sasaksak mo lang po siya sa USB. And then, kapag gusto mong palitan yung strap nito guys, meron po siyang ito, pipindutin mo lang tong button na to sa ilalim niya. Tapos, hila. Yan. Yan. Tapos, pag binalik mo, pindutin mo ulit. Tapos, ayan. Papasok mo lang siya. Ting. Yan na po siya. Papakita ko sa inyo guys yung mga features niya. So, ayan. Nakakonect ko na po siya guys sa cellphone ko ha. Ayan, good time. Pwede mong palitan yung timeline mo ng ibang style kung gusto mo. Mamimili ka lang. Ito po. 6:31. Yan guys, yung mga features niya sa loob. Music, exercise. So, napaka-useful nito kapag mahilig ka mag-exercise guys. Kasi, yan, tingnan natin. Yan, may run, may biking, may swimming, treadmill weights, interval workout, kung ano-ano pa, at marami pang iba. Ayan.
Yan. Yung kagandahan niya, guys. Very useful po talaga siya. Music din. Pwede ka mag-play ng music dito, guys. Kapag ka may naka-store ka na music dun sa cellphone mo, i-play mo lang siya tapos mag-earphone ka lang. Pwede ka rin mag-set ng alarm. Ayan. Pwede rin makuha yung heartbeat mo, guys. Kung ilan yung heartbeat mo. May timer din. Yan, weather, makikita rin dyan. Tapos, meron din siyang wallet payment. Katulad ng mga Paymaya, mga ganon. Yung kagandahan niya, guys. Kapag gusto mo palitan yung settings niya, ito lang, pipindutin mo lang si settings. Ayan. Yun, guys, yung mga features niya. Tapos, yung messages and calls, paano maka-receive, guys, in-explore ko pa. So, ayan. Ito muna ipapakita ko sa inyo. Ayan, kanina naka 1,239 steps po ako. 127 po yung aking heart rate. Tapos, may pinapakita rin dito, guys, kung ilan yung calories na na-burn mo for today. Ayan, 1,795 calories. So, yun, guys. Napakaganda ng watch na to. Napaka-useful talaga. So, everyday use mo. Yan. First time ko magkaroon ng smartwatch, guys. So, i-explore ko pa siya kung paano siya gamitin. And, nakakatuwa siya. Ayan, ang ganda. Ang galing, no? Pangarap ko lang dati magkaroon ng ganitong watch. And, ayan nga, dumating na siya. Ang galing, ang ganda. So, hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. I am Cassie. So, para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong upload na videos, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. And please like, comment, and share na rin po. Thank you guys!